Hello guys. So, kung bago pa lang kayo sa Mikrotik, mas maganda, umpisahan nyo muna sa video number 1 natin kasi sunod-sunod yung video na ginawa ko step by step. So, mas maganda huwag nyo laktawan para mas maintindihan nyo. So, sa ngayon, ipapakita ko kung paano i-upgrade yung firmware, yung OS niya at yung packages niya. Since connected ka na sa internet, madali na siya ngayon i-update. Ganito lang yan. Then, click mo na itong packages. Click nyo itong check for updates. Okay na ang naka-installed sa atin ngayon, 6.43. So, check natin. Check natin kung merong latest version. Ayun. Meron. So, yung update, usually mga fix na mga bugs yan, o may mga bagong features. Yun yung mga laman ng version. Kaya tumataas yan. So, mas maganda, kung bago lang yung Mikrotik nyo, mas maganda, update nyo muna para kung sakaling i-setup nyo na, kompleto na siya or fix na yung ibang bugs. So again, ang naka-installed sa atin 6.43.12. Ang latest ngayon 6.47.4. So click nyo lang tong download and install. Yan, dito sa baba downloading na siya. So hintayin nyo lang matapos yan. So yung tagal ng download depende sa bilis ng internet nyo, tsaka depende sa laki ng files. Kaya kung mapansin nyo, pinagana natin muna yung internet. Connect muna natin siya sa internet, saka tayo nag-install ng update. So, kailangan mapanoorin nyo from video number 1, 2, 3, 4, 5. Siguro sa mga susunod na video, hindi na siya naka-sequence. Depende na lang kung ano yung mga kailangan niya. Para itong, I think, video 1 to 10, kailangan sunod-sunod to. Hindi ko sure kung hanggang 10 yung kailangan sunod-sunod na kasi number 5 pa lang tayo. Pero again, sa mga bago, umpisahan nyo muna sa video number 1. Dahil natin matapos yung download. So, habang hindi natin matapos yung download, pwede nyo basa-basahin yung update nyo kung ano-ano yung mga yan. Tulad yan sa bridge speaks STP, alternative, and backup port state device. So, yan yung mga ginawa o mga laman ng 6.47.4. So, pinextend nyo yung SMS sending. Then, ito naman yung mga bago sa 6.47. So, mostly mga fix din. Fix mga issue before. Okay, ayan, 99% na. Patapos na. Hintayin na natin. Ayan, automatic magre-reboot siya. Hintayin nyo lang magre-reboot siya. Ayan, automatic nag-reboot. Wala akong pinipindot, automatic siyang magre-reboot. Then, hintayin nyo lang mga 1 minute or 30 seconds, i-reconnect nyo na. Ayan, 1 minute. Testing natin. Try natin i-reconnect kung naka-up na siya, kung nakabukas na siya. Okay, wala pa. Refresh nyo lang tong connection, itong neighbors nyo. Para malaman nyo kung nakikita na siya ni Windows, ibig sabihin na naka-open na siya.
So medyo matagal kasi dinownload niya and then in-install niya after niya mag-restart. Hintayin niya lang. Ini-install pa niya muna yan sa system niya. Ayan. Okay na. Nakita na siya ni Winbox. So pwede na natin siyang makonect. Okay, ito na. Makikita nyo, installed version niya 6.47. Ang latest niya 6.47. So yung latest at yung naka-install sa Mikrotik natin, parehas na siya. So updated na, ibig sabihin. Click OK natin. Updated na siya, ayan. Yan yung version niya 6.47. Next natin, i-update naman ngayon natin yung firmware niya, yung OS niya. Close natin to. Open ulit natin si system. Open natin si router board. Ito yan. Yung model mo, ito siya. Serial number, ito. Firmware type, ayan. Yung factory niya o yung paglabas ng factory, ito yung version niya 6.43. Yung current na naka-install sa ngayon 6.43. Pero upgraded version o yung latest niya, ito 6.47. So malayo, 6.43 sa 6.47, malayo na yan. So i-update natin ito ngayon. So ang gagawin mo ngayon, upgrade. Click mo lang tong upgrade. So mamaya yung current mo magiging 6.47 na to. Click na natin itong upgrade. I-click yes. Successful. Please reboot for changes to take effect. So updated daw, successful daw. So i-reboot na natin. Pwede rin dito system and then reboot. So pag reboot niya, i-install niya ulit sa system niya yan bago niya i-open ulit yung Mikrotik. Pwede nyo itong i-click yung cancel para makita nyo rito kung naka-up na siya. Refresh natin. Wala pa. Ayan. Nakabukas na. Connect na tayo. Check natin ngayon. Ayan. Yung upgrade firmware 6.47 yung current mo. Ito. So mula doon sa factory default na firmware 6.43, ito na siya ngayon 6.47. So ibig sabihin updated na si Mikrotik. Pwede na kayo ngayon mag-configure kung anong gusto niyo gawin na configure. Okay? Thanks for watching.